Halika na, buwan! It's DJ. Yes! Hello, hello, hello mga mashis out there. Kasama ko pa rin po si Penguin at papunta po kami sa pinagmamalaki nilang waterfalls dito sa Lugait. Ayan. So medyo maputik ngayon kasi gawa ng umulan kahapon. Yung mayor. At syempre, hi! Sadali! Ano ba? Grabe naman si Anseng. Charot. Pupunta na kami sa sa kanilang waterfalls. The 22 Cascading Waterfalls of Lugait, Misamis Oriental. Okay, happy na? Bakit dyan tayo? Pwede naman dito. Mas maputik pala dyan. Halika tignan natin at saksihan ang nakatagong ganda dito sa bayan ng Lugait. Okay, so mula dito, meron pa tayong mga 5 to 10 minutes na lakaran. Kasama pa rin si Gwen. Wow! Ang water na yun. Ha? Maganda masyado yung kulay ng water. Bakit? Because it's raining yesterday, you know that. So hindi pa masyado nakiklear yung tubig mula doon sa ibabaw ng falls. Yung kulay ng buhangin. Last time na nandito kayo kasama nila Brenda, di ba? Last year yun, no? Yeah. On my 18th birthday. Nung nag-18th birthday ko, Kasi bakit dyan? Siguro yung pinahihirapan ako. Meron naman ditong mas patag. So, ito na. Lalakad tayo sa gitna. Ano yan? Dam. So, meron silang dam dito. So, kailangan namin tumawid. Uy, nababasa. OMG. Kailangan natin hawakan maigi itong ating cellphone. Oh! Ang lamig ng tubig! Oh! Oh, OMG. Oh, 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 ang lamig. Oh! Ay! Ah! May mga bato-bato na kasi. So ito yung isa sa mga challenging part. Hindi kasi nga mabato na siya. So nangangailangan to ng magandang balancing. Hala. Ito lang yung daanan. Wala nang ibang option. Okay. So ito ay talagang nakatago yung ganda ng kasi tingnan mo papasukin natin dyan. Sakop pa rin ba ito ng barangay nyo, Gwen? Si Gwen, kung saan po mababato, doon niya po ako dinadaan. Ayan. Shoutout sa inyong lahat, guys, na nanonood. Pasensya na mahina ang signal, kaya ganito muna ang ating peg. Ay. Bakit na tayo? Ito yung first Falls. So una pa lang to. Tingnan natin siya ng malapitan. Oh. Yan, bongga kaayo. Okay, so another trekking tayo, guys. Puro sa trekking.
Puro paakyat tayo. Maganda rito Aray. nakaka-burn ng fats. Tingnan mo siya dito. Wow, ang lakas nga. May slide. Oh, pwede ka mag-slide. Ginawa nila ng slide. Hindi, yan talaga yung... Hindi naman nakakasugat or ano. Wow. Ito na. Wow! Tabi-tabi po. Wow! Ayan o. Oh. Ang bongga, diba? That's the second falls. So, meron siyang 22 layers of falls. Bakit ka nagpaa? Paano yung tsinelas mo? Saan na tayo dyan? Hindi na tayo makakaakyat. So, nandito na tayo sa amin. Hanggang second lang kami kasi daw. Malakas ngayon ang alon. Pababa na tayo. Oh my God. Ay! Ah! May lumot, kaya medyo madulas. Pero yung daanan ng tubig, walang lumot yan. Oh, ang lamig ng water. Bakit may bula? Saan tayo? Ito lang ko. Saan na tayo papunta? Doon. So, moving forward, iniwan muna namin yung sleeper namin sa gilid. May signal dito. May signal. Pwede ako sa gilid? Sa gilid? Ngayon kasi sa katawan ko, medyo ano na yung balance ko. Ang lamig ng tubig. I love it. Hanggang saan lang naabot nila Brenda? Oy! Ay, sorry, sumigaw ako. Ito talaga yung first highlight. Wow! Ang ganda! Oh, see? So, yung mga nauna, baby falls pa lang yun. So, isa to sa mga matataas na falls. Wow! So, pangatlo to. Pero hanggang dito lang tayo. Gustuhin man po namin na maakyat yung lahat, yung 22. Medyo matirik na po yung daan. Paakyat. Wow! Ano yung paakyat dyan? Saan? Saan? Yung dito? Ano? Lupa na. Lupa niyo? Ang yaman nila, Gwen. Apakayaman. Ang bongga. So, dito na tayo mag-stay. Pwede tayo kumain dito. Pwede kumain. So, dito kami kakain, guys. Samahan nyo kami kumain. So, habang nandito kami ngayon sa port. Ang ganda po, oh. Pakinggan nyo maigi yung Agos ng Falls. O, di ba? Tapos naaanuhan siya kaagad ng araw. Alam mo, binigyan talaga siya ng space ng mga puno para masikatan ng araw. Ang bongga.
Ang ganda. Siguro hindi na siya malalim ngayon masyado kasi yung buhangin galing sa taas, bagong ano, bumagsak na. Dati kasi sobrang lalim, may isang batulan dyan saka doon. So pwede kayong pumunta doon. Dahil sa ilalim, pwede kayong pumunta. Since hindi ako marunong lumangoy, ayoko isugal. Na, baka dito na lang ako. Ito, pwede mo. Hindi ako marunong lumangoy kasi. So natatakot ako. Gustuin ko man siya ma-experience sa gitna. I can't. Unless meron ako salbabida or life vest. Yun. Pero okay na ako dito. Tsaka yung matitigan ko lang siya. Di ba ang ganda oh? Ang bongga. Guys! Ito pa lang yun ha. Sa Hasaan, Sagpulon. Ngayon naman ito ang 22 Cascade. Anong tawag sa kanila? Ngayon, ano na, Upper Talacogon Falls. The Upper Talacogon Falls, ang taray. Dati kasi Aya-Aya Falls, which is, andito naman siya sa Upper Talacogon. Okay. Kasi ang tubig na galing dito is from Aya-Aya Mountain. Pero, ang ano pa rin, ang importante, na dito sa lugar ng Lugay. Yes. Diba? Ang And bongga. ang barangay namin ay tinatawag na the summer capital of Lugay. Wow. Kasi ito, isang falls na lang to, meron pa tayong busay doon na maganda din. Mataas, sa taas na lang. Pwede naman, pero yung ganyan, hindi nyo mo maliguan dyan kasi hindi naman malalim. Yung flow lang talaga ng Yung water. Ang bongga. Kung saan, yung water na yun is, yun yung iniinom namin dito. Okay. So, pwede talaga siyang inom yun. Yeah. Ang bongga, oh. Diba? Ang sarap maligo. Ayan, shout out sa mga nakakanood out there. Samahan niyo ako maligo dahil kakain na rin kami ni Clay. Halika na. Dali. Ligo na ka? Oo, doon. Kaya ako mag-video sa'yo. Hindi, diri lang. Oh. Hello, hello, hello! This is Moshi Chi and welcome to the 22 Cascading Waterfalls of Lugay, Misamis Oriental! So tara, kain. Meron kami ginataang talong. Na first time ko mag-iipan. May ginataang talong and we also inihaw na prito. Prito isda. Kanin. At syempre, meron kami kapitigan sa kanto. May merienda kami. Ang pangimagas namin na, ano mo turon? Turon. Saging na turon. Turon na saging. Saging turon. Ay, ito yung turon nila, oh. Karang lumpia. Magkano? 5 pesos. 5 pesos. Tara, kain na tayo. Kain na po. Wala, isa lang. Parang gano'n naman yan. Magsalo ng tao. Pwede rin yan. At isa tayo ng talong. Ay, dumos. Bakit ito sarap ko? Kakain tayo, guys! Yung kanin namin bahaw. Pwede, para walang tira. Yan, kakain tayo! Ito, Ben, ano na ito? Bente. Bente rin. Ito sa mga naglalako na po sa kanila. So, ayun na, talong na ginataan. At saka isda, tarakan. Kain! Shout out sa lahat mga mamsis out there na nanonood. Hi! Ganda na background namin, no? Saka na yung version kung matitignan yung ginataang talong. Sana naririnig tayo. Ganito. Sana nagpupunta tayo ng mga. Okay lang yan. Diba? Nandito ako dito ako nakita. Yung kaburyong ang sa bahay. Doon na talagang secret. Kaya ko maligo dito, ako na mag-isa. Ngayon, kakain!
So I'm done with my food. Bakit? So ayan siya. Oh, nakamukha ka ako. Masarap ba? Sobra. Kami. Diyan ba? Diyan ka, diyan. Hindi nga. Hindi nga ako marunong lumangoy eh. Anuin mo sa paa mo, bilis. Ang lalim na Hindi nga, parang tanga to. Papahamak ba kita, tanga ka? Malay ko. Bahala ka. Hindi nga ako marunong ba? Oh, malalim. Ano eh? Bato nga. Ah. Oh, malalim. Oh, Ano yun? tanga. Oh. Oh, di ba? Sorry po. Sorry. Sige, Lamig. lumangoy ka. Hoy, Hindi ako marunong lumangoy. aling lomen? Hanggang dito lang talaga ako. Aray! Ay! Para ang lakas na nung alon. Ang sarap ng tubig. Wow. Bakit? Sino ka dyan? Ay, may snow mo dyan. Ikaw na mag-slow mo? Hindi, meron dyan sa camera. Okay, sumula dito nga sa... Wow! Huy, saan pupunta? Wala! Wala! Mababaw lang? Nalulito ako. Pag-sure ba? Doon. Tas doon. Ay, ayoko. Dito nga ako. Baka matangay ako. Paano ka ba tanga? Dito nga ako. Nag-slide siya. Ayoko, natatakot ako. Natatakot nga ako eh. Hindi ako marunong lumangoy eh. Natakot ako. Kayanin ko kaya. So yan, ita-try na mag-slide. Uy, hindi ko kaya na sa kamad ko. Oo nga! Nakatuon. Ayan, sige na. Ayan yung paa ko. Ayan, sige, slide. Alam nyo guys, talaga natatakot ako. Pero Go! gusto ko ma-experience para walang walang Kuskus balongot. wala ka nagsisisihan. Go! Yung pag-slide parang pag-ibig yan. Dapat mo i-try. Halika na, buwan! Halika na ba? Te, oh, ganyan lang kababaw, oh. Parang tanga. Halika na. Diyan ka kasi. Ay, ito na nga, di ba? Hindi na natin yung camera. Halika na, mas maganda yung angulo dito, promise. Ang ganda ng water, oh. Dito lang yung bagsak mo, dahil hindi ka pupunta doon. Halika na. Kasi baka magdiretso na Hindi nga, ang kulit naman. May stopper nga, oh. May stopper dito. Ba't kita mapahamak? Tanga ka. Wala ka na insurance, hindi naman kita mapakinabangan. O, halika na. Di! Ayan nga yung paa ko, nakatukod nga sa bato. Para hindi ka dumiretso. Huy!
Tulala. Bilisan mo, nangawit na ako ha. Mabilis lang, wala pang 1 seconds yan. Dating ka na dito. Hindi nga. Oh, pak. Oh, go. Bilis! Oh, di ba? Tanga-tanga mo. Isa pa. Ayoko na. Okay na ako doon. Parang tanga. Sorry po, maingay kami. Sorry. Pwede ka Salamat. magpahinga doon sa ilalim. Huh? Thank you, Gwen. Parang tanga. Alam mo pa, ayan o, ang layo pa kaya, oo. Pero- Ang layo pa, oo. Eh, syempre nga, di Oo, ba? oo. Pero mama kita, balik ka doon. Ayoko na, okay Dito na. tayo nadaan, tangi. Ha? Dito tayo nadaan. Ito, may apakan. At least na-experience ko na siya. Thank you, Waterfalls. Kaya ako may mag-video sa'yo. Bigyan mo akong clip ng ano, naglangoy. Kaya, next. So, eto na. Pauwi na po kami ni Gwen. Kasi meron pa kaming lakad. Pero bago yan, maraming salamat po. Thank you. Sa ganda ng kalikasan. Thank you sa chance na masaksihan ko yung ganito kagandang lugar. So sa lahat ng mga taga-Lugait, ang ganda po nitong inyong lugar. Dalawin niyo po ito, napakaganda. At syempre, panatilihin po nating malinis. No, huwag kayo mag-iiwan ng kahit anumang basura. Para na sa ganon. Ano sila, oo. Oh, In-accept nila yung thank you. thank you po. Hala, kinikilabutan ako. Salamat po. Oh, hala. Salamat po. Hala, goosebumps ako, oh. Mabait ka raw kasi. Oh. Thank you pa. Oh, hala, Pwede sila. may pa-confetti nga ako. Hala, kinikilabutan ako, oh. Oh. Salamat po sa uulitin. Oo nga. Oh, salamat. Grabe. Salamat, Mother Nature. Ayan, so pababa na kami sa second level. Again guys, please don't forget to like and follow us, Penguin and Gwen Komang. At ako naman po, Althea Bababum sa aking Facebook page at Ma'am Shiji. Ayan, maraming salamat. Let's enjoy the nature. It's DJ.